Ngayon na nakapag-set up ka na ng Gmail account, you can now start creating your first email. So, dun sa left upper part, click lang po natin yung plus button. Okay? So, always remember na pag gagawa kayo ng email, lagi siya dapat merong three main parts. The recipient, kung saan siya yung receiver ng email nyo. The subject, it tells what the email is all about. And then, the message. So, before we proceed, adjust ko lang po yung size ng ating screen. So, start na po tayo by typing the email address of the recipient. As you can see, nag-manual typing tayo, walang nag-appear habang tinatype po natin yung email address. Meaning, wala siya dun sa contact list ko. So, let's try another email address. Yan. So, nag-appear agad yung email address ni Adam. So, click lang po natin yan para ma-add na siya dun sa recipient. And then, another way para mag-add po tayo ng recipient, click lang po natin yung word na to, and then select natin yung email address na i-add natin dun sa mga recipient. Okay, after that, click on insert. Kung makikita niyo po, merong CC and PCC dito sa part na to, which stands carbon copy for CC and blind carbon copy for PCC. So usually, itong CC po na to, gamitin siya sa business world. So, pag nag-add tayo ng recipient dito sa CC, uh, ini-inform lang natin si recipient na hindi lang siya yung main recipient ng email na yon. And then, si PCC naman, so pag dito tayo nag-add ng recipient, same message marireceive niya and makikita niya yung iba pang pinagpadala ng message, ng email, pero yung email address niya naka-hide. So, yun pang difference nila. And for now, hindi po natin ito gagamitin. So, let's proceed to subject. I have here sample na po. So, I'll just copy and paste it. So, dahil may nakalagay po ditong attachment, so click lang po natin itong para siyang paperclip icon. Then, upload. Sorry. Okay, the form. So, sometimes, medyo matagal po siyang mag-loading kung malaki yung capacity ng file na ina-attach nyo po. So, kung mapapansin nyo, meron po akong nilagay dito na web address.
So, bago natin isend yung email na 'to, magkakaroon muna tayo ng formatting. So, para maging clickable 'to dun sa recipient ng email, so gawin natin siyang link. Click nyo lang po itong icon na 'to sa baba, and then so ayan, link na siya. And then kung itong change na 'to, 'pag kinlik nyo yan, pwede nyong baguhin yung text to display. So, pakita ko lang 'to. So, ayan. And then kung gusto niyo naman mag-add ng a little excitement dun sa email nyo, pwede kayong pwede nyong iset yung font size, so, and style. So, yung size niya, dito po yung adjacent. So, from small to normal, large, and huge. So, dun lang po tayo sa large. And then, sa font style naman, so, ayan po yung mga pamimilian. Okay. And then, if you want to add a little more color, highlight nyo lang yan. And then, choose what color po. Text color. Yan. But, if you will use this to send, for example, an application, so much better, dun po tayo sa traditional one na ano lang, simple text. So, and then, ang ituturo ko naman po is kung paano i-schedule yung email. So, dito po sa blue button, dun sa left side ng send, ito pong arrow down, click nyo lang po yan, and then, schedule send. Set nyo po kung anong date nyo siya gustong i-send dun sa mga recipient. So, for example, October 1 is Thursday. So, October 1, Thursday. And then yung time, pwede nyo din pong iset yung time. A.m. So, once we click this button, so naka-schedule na po yung email na isa-send dun sa mga recipient na nilagay natin. So, that's it for today. And guys, if you find this video helpful, please consider subscribing, and thank you for watching. See you on my next video. God bless everyone.